Hello guys! I'm Pablo! Welcome to my channel! Kung bago ka lang po sa aming channel, don't forget to hit the subscribe button at sabay nyo na din po ang bell button para updated po kayo tuwing may bago po kaming upload na video! Madalas ka po bang gumagamit ng Zoom? At nagtatanong kung paano nga ba mag-share ng audio o video sa Zoom? Kung ganon, para sa inyo po ang video na to! Kapag ikaw ay gumagamit ng phone or tablet, bago ka mag-sign in o pumasok sa isang conference, make sure na nagawa mo muna ito. Pindutin ang settings at pindutin ang meeting. Sa bandang ibaba, buksan ang Use Original Sound. Kapag nagawa mo na ito, pwede ka na mag-sign in or pumasok sa isang conference meeting. At tandaan, pwede ka lang mag-share kung ikaw mismo ang host or kung gagawin kang co-host. At kapag ikaw naman ay nasa loob na, pindutin ang More sa bandang ibaba at pindutin ang Enable Original Sound. Ngayon, ready ka nang mag-share ng audio o video sa Zoom. Maaari mo nang pindutin ang Share button sa ibaba at maaari kang mag-share ng photo, documents, or video na nasa iyong device. Kung mapapansin nyo sa kabilang device namin, ay nagsisimula na akong mag-share ng isang video. Makikita at maririnig ng lahat kung ano ang nasa screen ng iyong device. Hello everyone! Hello everyone! It's me again, Pablo's TV! At kung tapos na kayo, pwede nyo nang pindutin ang pulang button na Stop Share. Paano naman kung ang gamit mong device ay laptop or computer? Kung gusto mo na sound lang ang isi-share mo. Madali lang, kung ikaw ay host o co-host, pwede ka na agad mag-share. Pindutin lamang ang green button na Share at sa bandang ibaba, pindutin ang Share Sound, pindutin ang Advance sa bandang itaas at i-click ang Computer Audio. Kung gusto mo naman ng audio and video ang isi-share mo, puntahan lang muli ang Share button, pindutin ang Share Sound at Screen, and then Share. Lahat naman ng gagawin mo ngayon sa iyong device ay madidinig at mapapanood ng lahat ng nasa conference meeting. Kaya don't worry na at simulan na mag-share ng audio at video! Yahoo! Click here. Click here! Click here! Click here. Click here! Click here. Please click the subscribe button. Click here!